And yes mga mahal, ako'y nagbabalik na po DJ Kim Chino para tapusin ang mga pinagsasabi ko dito kanina pa. Oo. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo mo, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo, summer at talaga nga namang mainit, tapos wala ka pang love life, ay talaga nga namang para tayong pinaparusahan sa buhay. Oo, isama nyo na ako dyan kasi wala rin akong kapiling. Anyway, balik na tayo sa ating pinag-uusapan. Sabi ko kanina mahal, di ba nga solo ka, di ba nga wala kang love life, wala kang jowa, aba, dapat mahalin mo ang sarili mo, kaya ibibigay ko ang solo date na pwede mong gawin ngayong tag-init. Recap na tayo. Sabi ko kanina mahal, kung ikaw ay solo or single, aba pwede kang mag-beach trip. Aba, maximize mo na yung mga VL mo dyan. Alam nyo, kakatrabaho nyo, ay nako baka tumagos na kayo sa pader, hindi pa kayo masaya. Diba? Kaya nga kayo nagtatrabaho para maghanap buhay, hindi hanapin ang buhay mo sa trabaho. Aminin nyo, totoo. Ito pa mga mahal, pangalawa, solo date na pwede mong i-consider. Aba, ano pa yan? Spa day. Ito yung sinasabi natin kapag single ka, walang ibang humahawak sa'yo. So might as well, 'di ba? Ito magpamasahe ka na, 'di ba? Yan yung mga possibility na kung saan baka mahanap ang kiliti mo, mahanap ang tamang spot na kung saan ikaw ay mapapaungol sa sarap. Hindi, 'di ba? Kapag minamasahe ka, talaga nga namang relaxing, and at the same time talaga nga namang pwede kang makatulog ng mahimbing at mawala ang pagod at stress mo sa kung ano man ang iniisip mo sa buhay. Diba? Ito mahal. Pangatlo at panghuli na solo date trip na pwede mong i-consider. Ako sinasabi ko sa inyo, unusual to. Pwede kang pumuntang mall, diba? Pwede kang pumuntang beach nga, pwede kang mag-spa. Pero, pwede mo ring i-consider na solo date ang pagpunta sa Love Radio booth. Diba? Bibigyan namin kayo ng booth tour. Ano makikita mo dito? Makikita mo kami, oo. Kaming mga Love Radio DJs. Karamihan pa naman sa mga DJ namin dito ay talaga nga namang single. Kung ikaw ay single din naman si Kim Chino, ay why not? Let's give it a try. What? Anyway, mahal pwede kayong mag-tour o bumisita dito. Pupunta lang naman kayo sa MBC building, tapos sabihin mo kung sino ang mga binibisita nyo. Then again, pwede nyo i-consider ang radio booth tour. Katulad ng mga bisita namin ngayon, nandito si May, Jay, and Aya na talaga nga namang mahal na mahal nila ang isa't isa. Mahal naman, hindi yung nakikita ko naman sa kanilang mga mata na talaga nga namang parang nag-reunited ang kanilang pagtingin sa isa't isa. Hindi, pwede nyo gawing bonding. O kung single ka, pwede ka mag-tour dito. Pero kung may jowa ka, or kahit wala kayong label, o basta masaya kayo, pwede nyo ring i-consider na mag-date dito sa amin. Hindi naman dahil may mabibili kang pagkain, pero pwede ka magpa-picture, pwede ka makipagkulitan, at pwede rin namang mag-alaga ng baby nyo si Kim Chino. Oo. Si Rakitera nag-iiwan dito ng bata. Imagine niyo, radio DJ ang inaplayan ko pero pinaghehele ako ng bata. Di ba? Pwede rin naman ako tagakuha ng family picture nyo. Pwede rin yun. Tuwa-tuwa si Aya. Tuwa-tuwa rin yung nanay na si May. Kasi nga, inutusan si Kim Chino. Hindi. At the end of the day, the main reason as to why Love Radio ang pangalan namin is just that malaki ang aming puso, and at the same time, mahal namin ang aming mga audience. Diba? Kaya naman enjoy nyo lang life. Kung ikaw ay walang jowa or single ngayon tag-init, mahalin mo muna yung sarili mo. Ako naniniwala ako na at the end of the day, kapag mahal mo na yung sarili mo, tanggap mo yung sarili mo, alam mo yung halaga mo, that would be the perfect time para maghanap ng jowa at magmahal ng ibang tao. Wow!
Siya ako'y sisibat na mahal. Akala ko Friday na. Sabihin ko sana happy weekend. Thursday pa lang pala. Ako'y sisibat na. But huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa kasira Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang ha. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!